Bali, ito po yung live na isa. Good morning mga kalapatids, welcome back to my channel, Brylok Official. For today's video mga kalapatids, papakita ko lang yung ranking ng mga ibon natin bago natin isakay sila ng final lap mga kalapatids. Bago ko pakita yung ranking mga kalapatids, ang ibon pa natin natira is 10. Bali nakauwi po lahat yung mga ibon natin mga kalapatids. Kinabukasan nakauwi po yung tatlong kulang natin mga kalapatids. Kaya nakumpleto po silang 10. Pati po yung may sugat nakauwi. Bali makikita nyo po dito sa video, ilalagay ko dito yung nung dumating sila mga kalapatids. 418 mga kalapatids. At nandito na nga po yung kulang natin na tatlo. Ayan po sila mga kalapatids. So, kunin mo sa lala. Bibigyan po natin sila ng ideal. May sugat. Pagkita natin. Ito mga kalapatids, oh. Hop, maski may sugat, umuwi. Ganyang katibay mga kalapatids, oh. Ayan, oh, basa pa rin. Pero umuwi. Ayan siya. Ayan pa po yung dalawa, oh. Hop. Sayang mga kalapatids, oh. Ayan sila, oh. Si Puyo. Tapos si 20 yung isa mga kalapatids. Okay mga kalapatids, i-recover muna namin sila. At yung mga kalapatids, may 10 pa nga po tayong ibon. Then doon sa 10 yung mga kalapatids, may 5 tayong live. Ang 5 natin live is si 34, 39, 38, 30, si 52, at saka dala mga kalapatids. Baka nakalimutan ko yata yung si 05 po pala mga kalapatids. Bale, ito po yung mga ibon, papakita ko po sa inyo ngayon. Ito po sila mga kalapatids, oh. Bale, ito po yung live na isa. Tawagin natin si Carlo, papakuha natin mga ibon. Yung mga kalapatids, bali sa OB superset category is 73 pa kami. 73 pa yung mga live mga kalapatids. At sa OB category yun mga kalapatids. Bali dito naman sa, tingnan natin sa YB, hanapin natin mga kalapatids, wait lang. YB superset, bali sa YB superset is ilan pa ba ito? 64 mga kalapatids. Bali sa YB 64 po tayo. 64 pa po yung live mga kalapatids. At ngayon pupunta po tayo sa all bird category. All bird category. Bali sa all bird category mga kalapatids, pang number 18 po tayo. At ang number 18 natin is si 405. Kunin mo lang si 405. Number 18 po si sa all bird category si 405 mga kalapatids. 18 po siya sa all bird category. Ito mga kalapatids, bali ito po si 405. Pang 18 po siya sa all bird category. Ngayon sa YB category mga kalapatids is, tingnan natin pang ilan siya. Superset po nabuksan ko mga kalapatids. Wait lang, ulitin po ito. Buksan po natin doon sa YB Young Bird Result. Yan. Bali naka YB OB superset po ito. Pang 18 po siya sa OB superset mga kalapatids. Ay sa standing sa OB. Then sa YB
Nakikita natin dito mga kalapatids kung pangilan siya. Sa YB naman is pangilan ba siya? Tingnan natin. YB. Ito lang mga kalapatids. Pan 30 po siya sa YB mga kalapatids. Ayan, pan 30. Pero makakaabol pa yan mga kalapatids. Bali, naka-enter din po ito sa TMX mga kalapatids. Ayan. Tapos kunin mo pa yung 39 lot. Ano ba susunod mga kalapatids? 38. Sino ba yan? Sige, pwede na yan. Sino yan? 38. Ayun, inanap po sandali ni Carlo mga kalapatids. Kung pang yung kanan. O yung white na lang. Yung feather. Bali itong sino ito? Ito po si 39 mga kalapatids. Bali si 39 is pangkuan siya mga kalapatids. 39 pangilan na ranking ni 39. 38 po pala itong isa. Siya na po mga kalapatids. Medyo mayakap po maganap. Maliit po itong dina-download pa po kasi mga kalapatids bago makita. Bali ito po pang 52 po sa Youngbird mga kalapatids. Pero naka-entry pa rin po sa TMX to mga kalapatids. Ayan. Live pa rin po siya. At sa Youngbird po, live pa rin po. Yung Batman lo. Mayakap na po hanapin mga kalapatids. Sasabihin ko na lang po kung live sila o hindi. Opo. Ito mga kalapatids is live pa rin po ito mga kalapatids. Bali naka-entry po ito ng off color, YB Superset, OB Superset, Mio at saka TMX po mga kalapatids. Ayan, abangan nyo po sila mga kalapatids. Yung pang isa. Sige, kuha ka na dyan. Kung sino yung mga nandyan, kunin mo na lahat. Bali ito po si 52 mga kalapatids. Ayan. Live pa rin po ito ng YB Superset, OB Superset at TMX mga kalapatids. Breed po ni Kuya JJ. Yung pong 405 breed po ni Boss Arnold. Ito po si 38 mga kalapatids. Bali live pa rin po siya ng YB Superset, OB Superset. Naka Mio po siya. Naka-entry siya sa Mio, tsaka naka-entry po siya sa TMX. Ayun mga kalapatids. Kapatid niya po si 39. Bali 4-way cross first overall champion po itong dugo nito mga kalapatids. Sana gayahin din po niya yung mga lolo niya na overall champion. Ito po si 28 mga kalapatids. Bali hindi na po natin isasakay kasi 1 point lang siya mga kalapatids. Siya po ito yung palaging umuwi na cut off. Gagawin na lang po natin breeder. Baka mamaya hindi po siya good flyer, good breeder po siya. Bali ang line po nito is 4-way cross first overall champion. Ang tatay po nito si kapatid po pala nito nung nagpagudpud natin. Ang tatay nito anak po ni Juliana Kaitor, which is alay po ng mga ibon na first overall champion ni Arnold Salvador. At ang tatay po ni nanay po nito anak po ni Brianna kay 10-10. First overall champion po pinagpares ko. Yung polo basang nanay nito. Gawin po natin breeder. Baka ayaw niya po maging flyer. Tapos ito po yung nasugat natin mga kalapatids. Nakauwi pa rin po. Maski may sugat po sila, umuwi po sila mga kalapatids. Ayan po, malalim pa po yung sugat niya. Ayan o, wasak pa rin po. Ayan o. Doon sa bandang loob po. Ayan o. Kung nakikita nyo po. Kaya ako nakauwi pa rin po. Ito po, breed po ni Boss ni Kuya JJ. Nabutasan po, live din po ito eh. Ay hindi, si 40 po pala ito. Si 20 po pala. Kala ko si 52.
Bali line po nito TH100 cross Melucci ni paking Mark Basilis. Ayan. Sayang po nabutas po nung last. Pero isasakay pa po natin mga kalapatids. Bali ito po si 56. Breed po ni Kuya JJ. Nabutas din po nung last. Pero nakauwi po lahat. Kaya pa ba dyan? Kunin mo yung isa dito. Puyo mga kalapatids. Sayang nabutasan lang nung last lap last throw ng pagudpod mga kalapatids. Number 36. Number 36 po siya. Hop. Bali yung bloodline nito mga kalapatids, Maui different cross 443. Good luck po. Ayun mga kalapatids, yun po yung mga 10 ibon natin na dumating mga kalapatids. At hindi ko na nga po makita dun sa may akap kung tinitignan dun sa result kung isa-isahin ko po. Bali magtatagal nga po tayo. Mga kalapatids, napakaganda nitong ibon na ito. Bali yung sing-sing nito mga kalapatids is page A 52, 13, 64 mga kalapatids. Bali ito is Razor line mga kalapatids. Yan. Ngayon mga kalapatids, ang gagawin natin dito is pamimigay ko sa mga subscriber natin. Ayan, pamimigay natin to. Kaya lang, dapat yung video ito, bago mag 1 week, dapat umabot siya ng 4,000 views within 1 week mga kalapatids. Pag hindi nag 1 week ay hindi umabot ng 4,000, hindi ko pamimigay ito. Ngayon pag umabot ng 1,000, lahat na nag-comment sa video ito ay kukunin natin at magpapahapol ko kung sino yung mga nag-comment. Pero yung mga nag-comment, siguraduhin yung shinare nyo yung video to. Kung di nyo shinare, DQ po kayo. Sa lahat po na nag-comment at nag-share ng video ito, sila lang po yung titled manalo nitong ibon na to mga kalapatids. Sa mga kwan, makikita din po natin dun sa wall nyo. Titingnan ko po yung wall nyo. Kung shinare nyo nga po, totoo yung video natin mga kalapatids. Kung hindi po, hindi po kayo entitled sa ibon na to. Kung sino man po mananalo sa ibon na ito, 1 week lang po. Pag di nyo po kinuha ito, papahapol ko po ulit mga kalapatids. Yung mga kalapatids, bali ito po yung ibon. Yan, Razor line po yan. Siya po ito yung nasa binigay po sa akin to ni sino ba? Ni Sir Mario Tercero. Yan. Siya na po ito, pinatanda ko lang po para maganda po pag nakuha nyo. Yan, Razor line po yan mga kalapatids. Ngayon mga kalapatids, yun nga po yung rules natin. Dapat umabot ng 4,000 views yung video nito within 1 week. Pag umabot po ng 1 week, hindi umabot ng 4,000 views, hindi po natin pamimigay ito. Ngayon pag umabot po ng 4,000 views, lahat na nag-comment sa video ito, sila yung sasali ko sa raffle. Then dapat dun sa mga nag-comment, shinare nyo din to at tinag nyo sa mga kaibigan nyo mga kalapatids. Dahil pag example nanalo kayo, binuksan ko yung FB nyo, hindi ko nakita sa wall nyo na shinare nyo itong video to, DQ kayo at pamimigay natin dun sa iba itong ibon na ito mga kalapatids. Okay mga kalapatids, dito ko na puputulin ng video ko, ay tatapusin ng video ko. Subaybayan nyo yung final lap namin. Sana masulot natin o makuha natin ang inaasam natin na champion mga kalapatids. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe, like, and share Brilop Official and hit the notification bell para lagi yung updated sa aking video. Okay mga kalapatids, shout out po muna tayo bago natin tapusin ang video to. Shout out po kay Jopel Maria Jopel, kay Stephen, kay Freddy Concepcion,
kay Willie Dagdagan, kay Vanessa Galang, kay Deo Palaka, kay Fidel Patricio, kay Miko, kay Rexy Bermudez, kay Billy Tuason, kay Darwin, kay Michael Basar, kay Michael Basar, kay Jericho Javier, kay Panton Vlog, Sanbay Patolot. Yan. Shoutout po sa inyo. Then shoutout din po kay sino? Red Check Love TV, Scudero Love TV, Deo Palaka, Kalapatids Love TV, Freddy Concepcion, kay Paulo Jobeleonar, sorry po, Baywatch TV, Sky Patrol Official, Francis Oro, Big Boy Prince TV, tapos kay Buds Love 17, kay Yuri, kay Rexy Bermudez ng Mukada, Fidel Patricio, Willie Dagdagan. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Team Bryro. Shoutout po kay Wells TV, kay Bob Marley, kay Pakin John, kay sino pa ba? Kay Chairman, kay Paking Wilbert, kay Paking Tonet, kay Paking Iris, sa Team Bryro Pangasinan. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po kay Boss Arnold. Shoutout po kay Kuya JJ sa pagpasyal dito. Good luck po sa lahat na magkakarga ng last lap. Okay mga kalapatids, abangan nyo yung last lap namin mga kalapatids. Okay, bye. I can fly.